naghanda upang i-deliver ang aming mga pinaghirapang training para sa mga manggagawa. Hi everyone, good morning po sa lahat. Dito na naman po tayo sa Berlumabin Gabaon TV. Don't forget to subscribe. Gawin mo na yan, kabayan. So, ang topic natin ngayon sa live na ito ay magde-deliver po kami ng training para sa mga manggagawa ng aming company. At alam ko, dito sa KSA at sa ibang bansa, sa ibang kontinente, ay marami na rin pong mga trainer. Kaya naman, alam ko, makaka-relate kayo dyan mga kabayan. Sa buhay trainer, sadya pong napaka-challenging. Pero ito ay hindi naman namin trabaho agad. Ito po ay dumaan parang isang ladder para kami po ay makarating sa posisyon na ito. Kaya naman, papakita ko sa inyo ang environment ng aming training center or training location area. Dito po tayo. Meron po akong kasama doon, yung environmental trainer namin. Dito po, yan, makikita nyo yung fire extinguisher hanggang doon and exit. Dito po, kasi po, kapag ang isang trainee ay pumasok po sa isang training center, ang unang-unang tinitignan para maging safe ay yung entrance at saka exit at mga fire extinguisher. Ang rason po noon, para makita mo kung ikaw ba ay ligtas. Ano? So meron din tayong mga kasama doon, mga kapwa Pinoy. Sila po ay nasa catering department ng NESMA. At dito po yung aming laptop, projectors. Bali dito po, papatraining kami. Naantay po namin yung mga delegates or mga training. Ikot po tayo dito. So ganito po kalawak ang aming training center. Simple at payak, pero ang importante, mako-communicate kung paano i-deliver yung training para maibsan, masugpo ang mga aksidente, nermis, at pagkasira ng kalikasan. Sana po ay meron po akong naibahagi dito po sa ating live. At nawa, magkita-kita tayo sa next video. Bernard Gabaon po. God bless everyone.